Kain po. Welcome sa aking channel. Ayan po. Kain po tayo. Time check po dito sa Dubai is 5:03. Ayan. Sarap. Kumustahan po tayo. Sana po, dyan lang po kayo. Huwag kayong bibitaw. Yummy po. Fresh from the bar. Sana all. Eh, di masarap pala yung sandwich. Hmm? Maanghang lang yung patty. Tinatanggal ko siya. Parang na kuha. You eat the patty. Parang chicken nuggets lang. Ayan po. Shout out po dun sa ating masugid na subscriber. Ayan. Digital Black Sago. Hello po. Ayan kay paring Tonyo. Shout out po. At shout out din po sa mga nasa Borongan City. Ayan. Sa family ko po, ayan, sinanay ko dyan at mga kapatid. Shoutout po sa inyong lahat. And then kay Ate Amy po and family. Sila po yung may-ari ng chicken wings, ayan, restaurant. Ayan, dyan sa Borongan City po. Habang nagsha-shoutout, ayan, kumakain, lumalafang tayo, lafang to the max. Ayan, samahan niyo po ako sa akin. Pag merienda, tinatanggal ko yung mga gulay-gulay. So hanggang sa bread lang tayo. Ayan. Thank you po sa pagsama. Sana wag kayong mawawala. Ayan po.